Hi guys! Welcome back guys sa aking channel. So for this video guys, mag-update tayo sa mga bunga ng dragon fruit dito sa farm. So ipakita ko sa inyo kung gaano na sila kalaki at saka kung mayroon bang nagbabuds na mga dragon fruit. Ayan. So mag-tour tayo o lilibutin natin patungo dun sa itaas. So ngayon guys, yung weather ngayon is umuulan po talaga dito. Tingnan nyo na nag-green coat po tayo no, kasi umuulan. So ano pang hinintay natin? Puntahan na natin guys. Tara! Yan. Ayan guys, oh, ito na yung pakita ko sa inyo, yung area. Tapos, ayan, yung kita-kita nyo yung mga white na yan, yan oh. Yan po yung mga bagong flowers. Puntahan natin yan patungo dun sa itaas. So dito tayo magsimula. Dito guys, mayroong nagbabuds na naman na flower, no? Pero ito is not healthy, itong dalawang to. Kita-kita nyo, kasi easy lang sila matanggal. So yung pag healthy yung dragon fruit mo is ito yung kulay green, tapos itong yellow is not healthy dragon fruit po talaga yan. Palagi ko po yung sinasabi sa bawat vlog ko, no? Kung kakasubaybay kayo sa aking mga vlog, kita ko sa inyo no, yung ano yung healthy or not healthy dragon fruit. Ito naman guys is nagtapos na siya nag-blooming, no? Kitang-kita nyo na. So dito naman meron din dito nagbabuds. Ayan. So today guys is parang malapit na po talaga silang mahinog. Yan. Malaki na po talaga sila. Ayan. So ito naman guys kabaguhan pa lang. Hindi pa siya nagbo-blooming. Yan, umuulan po talaga dito. Yan may mga flowers. Yan. Baguhang flowers na nagbo-bloom. Ayan, so dito naman meron din dito. Ayan oh. Wow. Tsaka dito meron din dito. Fruiting din. Tsaka hinintay lang naman natin guys na mahinog sila. Ito, malaki na. Tatlong malaki. Ayan oh. Wow. Napaka-healthy po talaga yung mga dragon fruits. So, yung iba guys is nagsa-start na sila nagbabuds, no? Ayan, no? Nagbabuds na sila. Tingnan nyo. Oh? So, ito naman, tapos na din sila mag-blooming. Kitang-kita nyo yan. So, dito na side, mayroon din dito. Yun, no? Yun din. Mayroon dun. Tapos, dito naman, is wala pa dito. Pero, soon guys is, mayroon, no? Lahat nito is mamumunga po talaga or magti-take ng mga buds. Ayan, you know. Wow, healthy po talaga, no. Yun, meron din doon, no. So ito na yun guys, yung sabi kong ina-update ko kayo. So this is the first batch of dragon fruit dito sa farm. Ayan, so malapit na tayo magka-harvest, no. Hinihintay lang natin na mahinog sila. Ayan. Tingnan nyo guys, napaka very healthy po talaga yung mga fruits, mga dragon fruits. Ayan. So dito naman na side is ayan guys, may mga baguhan pang nagbabuds or tumubo na mga flowers. Ayan. Ito na naman oh. Wow, very healthy po talaga, no? Kitang-kita nyo na napaka-healthy. Ibang-iba po talaga sa ibang mga dragon fruits. So nakita nyo, kung nakita kayo sa mga dragon fruit farm, ayan o. Ayan, wow. I'm so excited guys kasi makakatikim na naman tayo ng mga dragon fruit. Na-miss ko po talaga yan. Kasi nung una is kumakain ako ng dragon fruit. Isang araw sa isang business lang dito sa farm. Yun lamang yung kinakain ko, yung mga may reject or yung mga daot or dunot, tawagin sa Bisaya dunot. Ayan, no. Wow. So dito tayo. Patungo po tayo dun sa itaas guys. Dun tayo sa itaas patungo. Dahil meron din dun, mas marami dun na mga flowers or mga fruiting. Yan o.
So, tapos na tayo dito sa first slide. Diyan. Tapos na tayo dyan. So, dito na naman tayo. No? Yan. Wow. Ang laki guys, oh. Wow. Very healthy po talaga siya. Nakita mo talaga na healthy kasi kulay green po yun. At tapos yung balat niya is walang mga dunot-dunot. Ano? Simula pa lang niya. Yan. So, dito na side, hindi pa masyado wala pang bunga. Pero soon, pag sabay-sabay na sila lahat mag-take ng buds, makikita nyo pa yan. Kasi i-update ko naman kayo. Always ko talaga kayong ina-update kasi gusto ko na yung mga viewers ko makikita din nila kung ano yung dragon fruit at saka paano nagbabuds, paano magbubunga yung dragon fruit, di ba? Yan lang po yung gusto ko sa inyo. Kasi gusto ko talaga kaya nga ipakilala ko kayo sa mga dragon fruit or i-welcome ko kayo guys. Welcome na welcome po kayo. Yan, dito na naman tayo. Patungo po tayo sa itaas. Lapit na tayo dun sa itaas. Dito naman na side is kunti lang siya. Pero mayroon naman, di ba? Yan, oh. See? Tsaka dun, oh, mayroon din dun. Ang healthy ng mga dragon fruit dito sa farm. Diba guys? Dito wala pa silang bunga. Kasi alam nyo guys na yung pagpo-fruiting ng dragon fruit is March until September. Oh, until September po yung fruiting nila. So, every flower mag-harvest ka tapos magka-flowering na naman, harvest na naman. Ganyan po yung recycle until September po yung end season ng pagbunga ng dragon fruit. So, magsisimula po is March. So, ngayon is March. So, kasisimula pa lang nila pero makikita natin guys na napakarami ng bunga, di ba? Yan oh. Dun tayo. Yan. Sus, marami pa din yan. So, punta lang tayo dun sa itaas kasi pag nilibot natin lahat yan, makamabutan tayo ng gabi. Napakarami po kasi yan ng mga dragon fruit na yan. Yan oh. Ayan. So muulan po talaga dito guys. Kita-kita nyo na nagpa-fog po talaga yung area. No? Diba, meron din bunga dun oh. Meron din nagbunga. Ayan. So hope soon marami din yung bunga. Yan, dito na naman sa side meron din siya. Yan, wow. So, ayan guys, no. Punta na tayo dun sa itaas kasi gusto ko talaga na ipakita sa inyo kung gaano na sila kalaki or i-update sa inyo. Pwede na ba siyang harvest? So, ang hihintay lang natin na mahinog po yung dragon fruit natin. Marami na pong malalaki or nagpo-fruiting na. Hindi ba? Ayan, so dito na naman oh. Wala rin dito pero meron ditong bunga pero konti lang. Dito po kasi yung first dragon fruit, yung isa, tapos sinog na. Ibinigay ko na lang po sa aking amo para sila yung first makatikim ng dragon fruit, di ba? So kasi kami makatikim rin kami soon kasi marami sila oh. Ayan. Dito rin oh. Wow. Yan na guys. So, ayan oh. Wow. Ang dami po talaga nila. Yan oh, isa. Dalawa. Dalawa sa isang stem. Meron din dito. Isa. Wow. So, dito na naman na tayo na side. Dito yung mas marami. Ayan o, nagpo-fruiting na. Parang sa tingin ko guys na dito na side yung mas maraming bunga kaysa dun sa ay baba. Kasi ngayon is nasa itaas po tayo ngayon. Ayan o. So libutin natin to until doon para makita nyo na dito na area po talaga yung mas pinakamaraming bunga. Ayan o. Oh, di ba?
Yan, nag-flowering. Yan. Meron din yan. No? Yan guys, oh. Wow. Ang dami po talaga. Wow. So, yung last na update ko sa dragon fruit is maliliit pa lang to. Pero ngayon na ako nag-update, tingnan nyo naman kung ano yung progress or ano yung nagkaiba nila. Kasi nung first time ko, nung una kong ipinakita sa inyo, maliit pa po yung sila. Pero ngayon, kitang-kita nyo na malaki na po. Ayan guys, oh. Wow. Tingnan nyo. Ito, malapit na ito ma-harvest. So, wait na lang natin na mahinog sila. No? Soon is makatikim na naman tayo niyan. So, dito naman na side, oh, meron din na nababats. So, yan guys, so, nung in-update ko, ganito pa sila kalaki. Pero ngayon, tingnan nyo naman kung ano yung, wow, yan oh, nagsisimula na sila. Nagsisimula na. Wow, guys, napaka-amazing po talaga. Tingnan nyo, oh. Yan, oh. 4 yung nagbabuds. Grabe. Yan. Yan, oh. Tingnan nyo guys na iba po talaga yung nasa itaas kaysa doon sa ibaba. Kasi sa ibaba is kunti lang yung bunga at saka nagbabuds. Pero dito, kitang-kita nyo na mas marami itong bunga dito. Yan, oh. Wow, dalawa. Yan, ang iba nagbabuds na. Nagsastarting na sila nagbuds. Wow, grabe. Perfect po talaga. Tsaka ang daming bunga. Dito na side, mas marami ditong bunga kaysa dito. Yan, so dito tayo magsimula. And guys, no, napaka-amazing po talaga yung dragon. Kasi minsan lang tayo makakita ng dragon fruit. Diba? Yan, so dito tayo. Wow, yan guys, oh. Yan. Yan, oh. So yung camera natin is parang hanap na siya. Naghanap. Yan. Wow, guys, napaka ganda talaga. So dito na side, meron din dito, you know, kasi start pa lang niya. Wow. Yan guys, so very amazing. Tsaka interesting po talaga yung dragon fruit kasi iba-iba po talaga yung dragon fruit na makikita natin. Merong purple, yellow, meron ding white. Oo, merong, so yung kulay ng dragon fruit po talaga is merong white, tapos merong purple, tapos red. Yan guys, yan po yung variety ng dragon fruit. Wow, amazing. Amazing talaga. Yan ang dami. So, dito na side talaga is ito yung pinakamaraming bunga dito na area. Kaysa dito na area maraming bunga kaysa diyan at saka dun sa ibaba. So, ayan guys. Maraming salamat sa panonood, no? At saka maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Mio and keeps it always po, and God bless. Maraming salamat guys. Yan, paalam. Thank you for watching guys. For more videos, please check on my YouTube channel. More about dragon fruit. Yan, Merry Christmas. Thank you guys. Thank you for watching. Bye bye. Keep safe po.